Kinumpiska at pinagsisiraan ng mga otoridad ang mga binibentang pellet gun sa isang barangay sa Malabon. Mapanganib daw ito sa mga bata, kaya pinagbabawal na sa lungsod. May report si Cedric Castillo. Sa bisa ng local ordinance mula sa Malabon City Government, sinuyod ng mga opisyal ng barangay Katmon at ng pulisya ang mga tindahan sa lugar, ang kanilang puntirya, mga itinitindang pellet gun na ipinagbabawal sa lungsod. Hindi na kayo pwede magbenta, ha? Kawawa naman kami. Dapat kung talagang naawa nga bawal ako sa sa inyo, Divisoria pa lang, nakahold na yan. Agad kinumpiska ng otoridad ng mga nakitang laruan. Hindi na raw kasi uubra ang pakiusapan ayon sa punong barangay. Maraming beses na kami nag-warning, pati sa social media, sa Facebook page ko, sa Facebook page ng Barangay Katmon. Kasama na rin kasi sa health protocols yun, talagang pinagbabawalan natin lumabas talaga yung mga bata. Nagiging cause ang paglabas nila to yung nagbabarila ng pellet guns. Magkahalo naman ang reaksyon ng mga nasamsaman ng mga paninda. Minsan kasi nagbibinta lang ako pagkasamang nanay. Maganda po yun. Kung gagawin ng barangay dito sa Malabon, Katmon, may better kasi mas matatakot ang bata just in case na hahanapin sila. Pinutok niya po dun sa isang banda, bumanda dun sa kapatid niya, kaya siya natamaan. Sinabi ko po na wag nang maglalaro ulit ng pellet gun dahil nakakasakit. Hindi bababa sa 300 tindang pellet guns na ang nakumpiska ng barangay. Aminado ang kapitan doon na may mga uma-arbor sa kanilang mga nasabat. Kaya para hindi magkasilipan, isa-isang pinipitpit ang mga pellet gun para hindi na mapakinabangan. Marami nang hihingi pa rin sana dahil pambaril daw sana sa mga daga. Hindi na ako pumayag, lahat yun dudurugin po namin. Naka-post din po sa Facebook yun, sir. Para sa mga nakabili na ng pellet gun, iba naman ang diskarte ni Cap. Binibili niya raw ang mga ito saka isasama sa mga sinisirang laruan. Yun nga lang, butas na raw ang kanyang bulsa. Kaya warning niya sa mga bibili pa ng ipinagbabawal na pellet guns. More or less, mga 10,000 mahigit na siguro or 20, mga ganon. Pero for this day, sinabihan ko na sila, starting today, huli na lahat yon, confiscated na kahit dun sa mga nagtitinda. Sa isang text message sa GMA News, kinumpirma ng DILG na may kapangyarihan ang local government unit na magpasa ng ganitong uri ng ordinansa. Maaari naman daw itong questionin sa korte pero hanggat walang court findings, dapat daw nasundin ang ordinansa. Lalo pat kung alinsunod ito sa General Welfare Clause ng Local Government Code. Sinigundahan naman ng DTI ang pahayag na ito ng DILG. Cedric Castillo, GMA News.